Dear kapwa YouTuber, ako po ulit si Alang Panty, muling sumusulat sa inyo. Dahil nga sa natuto na ako sa una kong channel na shutdown, dahil sa lahat ng video ko ay reused content, ngayon nagbago na po ako at nag-a-upload na ng original content. Isang araw, napasilip ako sa cellphone ng katabi ko sa jeep. Minsan, sumakay ako ng jeep, galing ng eskwela. At nakita ko ang video ko. Laking gulat ko at pumalo ng views. Miss sa loob ng jeepney, sana naman ako'y bigyang pansin. Pero, nung natapos ang video na pinapanood niya, nagulat ako sa end screen na hindi ako ang nasa subscribe button. Napakasakit, Kuya Eddie. Halos hindi ako makapaniwala na nakopya ang aking video. Pakiramdam ko, binaliwala ako bilang original creator. At heto pa po, napansin ko ay may sisi ang aking mga videos. Karma is real. Sabi nga nila, sana po maibahagi nyo sa amin ang tungkol sa licensing dito sa YouTube. Gumagalang, Alang Panty. Yo, what's up, and welcome back to our channel, of course, Explore SweetEscape. Yes, guys, and magandang araw sa inyong lahat. So, yun nga, natunghayan nga po natin isang sulat ng kapwa creator natin, si Alang Panty, na kung saan sa mga ina-upload niyang mga videos, guys, is that nakokopya ng mga ibang creator na napansin niya is halos sumasakto pa talaga. Ano ba ang nangyayari sa licensing nito? Ayan ang ating pag-aaralan ngayon, guys, tungkol sa dalawang kinds or licensing option na binigay sa atin ni YouTube. Okay? So, meron tayong licensing option. Yung isa po, ang tawag natin dyan is standard YouTube license. And the other one is Creative Commons attributes. Ano bang pinagkaiba nito? Okay. So, ang standard YouTube license, ito guys, yung kapag nag-upload tayo ng ating mga content or videos, pinapayagan natin si YouTube na ipalabas niya ang ating video sa kanyang platform. Sa kanyang platform. Pero, hindi natin pinapayagan na makopya ito ng ibang creator or ng ibang tao. Although, may exception dyan, guys. So, kapag marunong po tayong gumamit ng fair use, kung saan matindihang edit ito, matindihang edit, pwede tayong gumamit ng fair use. Pero again, guys, mahirap gumamit din ng fair use, lalo na kapag hindi pa natin siya masyadong kabisado. Kaya pag minsan may mga nakikita kayo, guys, na parang, let's say, for example, guys, yung kay Tulfo, diba? Maraming mga nag-a-upload kahit na monetize man ito or non-monetized account na sa tingin niyo is parang halos pareho. Pero hindi, guys. Alright? Meron yung pagkakataon na hindi talaga sila pareho. Kumbaga, ang ginawa ni uploader is gumamit siya ng fair use technique. Alright? Ang fair use technique, guys, yun yung ini-edit niya. So, kahit na mapapansin nyo yan, guys, na kapag halimbawa i-play ninyo yung actual na segment ni Tulfo at yung na-re-upload ng isang creator, mapapansin ninyo, guys, na pag minsan putol-putol pala yung in-upload ni creator. Ayan. Okay? Ang fair use kasi, guys, na-prove lang natin yan sa court. May tumarating sa ganun, guys. Mas lalo na, guys, kapag halimbawa, ang kinopyang video is nagbabayad pa ng mga third party para sa patent nila or copyright nila, guys. Nako, mahirap i-fair use yan, guys. So, court lang ang nakakapag-desisyon kung nagamitan nga ba ng fair use o hindi. Standard YouTube licensing.
Ito kasi guys, libre to na binibigay ni YouTube. Okay? So, ang nagdi-detect na lang po dito na kapag may nangopya sa video natin is si algorithm. Si algorithm. Yan ay computer, guys. So, kapag halimbawa na-detect ni algorithm 100%, 90% na kinopya itong video na to. So, ang nangyayari dyan, pwede siyang ma-strike or community strike. Pwedeng ganon. Dumako naman tayo sa Creative Commons Attributions. Okay. Ano naman ang Creative Commons Attributions? Ang Creative Commons naman guys, binibigay natin yung consent natin na pwedeng gamitin ang ating video ng mga ibang creator or mga ibang uploader. Oo. Binibigay natin yung consent na kahit na hindi na nila tayo i-contact. Okay? So, usually guys, kapag halimbawa ako, yung video ko, gusto ko naka-Creative Commons. Okay? So, may kokopya dyan sa may video na yan. May kokopya sa video na yan. Pero, makikita nila dun sa video ko kasi guys, palatandaan na naka-Creative Commons ako is merong CC, letter C, at saka C. So, yun ang ibig sabihin nun is Creative Commons. Okay, na pwede natin gamitin. Pero again, syempre, kailangan pa rin naman natin i-edit kahit paano naman. At magbigay ng credit, guys, sa nag-upload or sa may original na content na kinopya natin. But again, guys, for Creative Commons, okay, just a reminder, we still need to follow certain guidelines, guys. Certain guidelines kung paano gamitin ang Creative Commons. Alright? So, anyway, guys, about Creative Commons, I'm going to put the link below about Creative Commons para at least may idea kayo kung ano ba yung mga guidelines na kailangan nyong sundin. Alright, so, ngayon, saan ba natin makikita ito? Alright, itong mga pinagsasabi ko, itong licensing. Saan ba sa YouTube Studio to? Saan? Let's take a look at this one. Okay, so you need to go to YouTube platform. Pagkatapos, i-click ninyo yung icon or yung profile pic ninyo sa taas, katabi ng bell notification. So, yan ay nasa upper right corner. And then, click YouTube Studio. So, ngayon nasa dashboard na tayo. Sa dashboard natin, guys, mag-scroll lang kayo. May makikita kayo doong settings. Alright? So, sa settings, guys, may magpa-pop up. And then, you would see there, upload defaults. Ayan. So, we have on top, basic info, advanced settings, monetization. So, click on advanced settings. Ito na. Dito nyo na makikita ang licensing. Boom! Parang neningbi ang kanyang katawan Saan mong titigan. So, sa licensing guys, may drop down dyan. Usually kasi, naka-default na siya guys ng standard YouTube license. Pero kapag gusto niyo paggamit yung content ninyo sa mga ibang uploaders, ayan, ipa-reuse ninyo. Okay? So, pwede nyo namang itag na Creative Commons Attribution. So, every time na mag-upload kayo guys, pinapayagan nyo na silang gamitin or i-reuse ang inyong content. Paano naman kapag halimbawa selected videos lang? Pag selected videos lang guys, kailangan mano-mano. Isa-isa nyo siyang pupuntahan. So, i-edit. Tapos, meron din siyang advanced settings. Tapos, sa licensing. So, doon, mamili kayo kung ito ba ay para sa standard or Creative Commons. Ayun. So, again guys, ang palatandaan niyan is may CC. Kaya guys, bago po tayo mangopya ng videos ng iba, alam ko marami po na creator ngayon na nangongopya ng mga ibang content ng iba guys. Take a look at it first, kung may CC, kung may Creative Commons siya, kung okay lang bang i-reuse natin tong content na to or hindi. But again guys, as an advice, pinaka the best pa rin ang original content. Kasi, pag nag-trending yung original content mo, sayong-sayo lang yun. At, of course, pag may nangopya, at least, pwede mong i-dispute or pwede mong i-dispute yung mga nangopya. Okay, so, that's
that's it guys. And again guys, bago tayo magwakas or bago tayo mag-end ng aking YouTuber's Notebook, kasi every weekend nga ito guys. Oo. Shoutout na malupitan sa mga naggagandahan at nagwagwapuhan na chat participants natin guys. Ayun, maraming salamat guys sa inyong patuloy na suporta, lalo na sa YouTuber's Notebook guys, which is very important, kung saan dun tayo nagsishare ng tips, advices about YouTube. Thank you very much, and now let's take a look at our members of Explore SweetEscape. Mabuhay kayo, and here we go. Bye! Pilit natin